Hi! Welcome po sa Mama's Kusina. Bago po tayo magsimula, click niyo lamang po ang subscribe button at notification bell para lagi po kayo updated sa mga video na i-upload ko. Ngayon po ay magluluto tayo ng homemade chicken nuggets. Dito po, yung ating ground chicken, lalagyan po natin siya ng garlic powder. Pagkatapos po nun ay ilalagay din natin ang ating salt. Siyempre, kailangan din po natin ng flour. And lastly, bigyan din po natin ng pepper. Pagkatapos po nun, ay haluin lamang natin ito sa ating ground chicken. Siguraduhin lang po natin na na-mix natin maigi ang lahat ng mga ingredients. So after lang po nun, kailangan po natin ito i-mold ng square. Pwede po tayong gumamit ng gloves at saka yung gloves po natin na yun ay basahin po natin ng konti para yung po chicken ay hindi po didikit sa gloves. So, ayan lang po siya. Tawin lang po natin siya or i-mold lang natin siya na parang square hanggang sa maubos po yung ating chicken o yung ground chicken. And then, after po niya na ma-mold natin lahat ng ating chicken, pwede po muna natin siyang itago sa freezer. Pwede po natin siyang iluto for tomorrow or pwede rin po natin siyang iluto after 15 minutes. After po niyan, kailangan po natin ng itlog and then ididip lang natin po yung ating ginawang or minold na chicken at pagkatapos ay ilalagay din natin siya sa flour. And then, gagawin po natin siyang doble. So, after natin na-dip sa flour, ididip po ulit natin ito sa egg. And then, ganun din po. Once na na-coat po siya yung egg, babalikan po natin, ididip po ulit natin siya sa ating flour. Ganyan po. So, ubusin lang po natin lahat. And then, after that, pwede na po natin siyang i-deep fry. So, make sure lang po yung ating oil ay mainit. At medyo layu-layu ang paglalagay natin ng ating nuggets. Hintayin naman po natin siyang mag-golden brown. Kung mag-golden brown po siya, pwede na lang po natin siyang mag-golden. So, ayan, binabalik ko siya. Almost cooked na. Some part. So, ayan na po siya. Golden brown na. Pwede na natin siya kunin. Napakasarap po nito. Napaka-crispy. So, ayan po yung ating homemade chicken nuggets. At pwede natin gamitin ang ketchup para sa sausawan para po mas lalong masarap. Sigurado magugustuhan po ito ng inyong mga anak. So, ito na po ating finished product. Again, thank you so much and God bless.